Magandang araw mga kabayan. Nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Senator Riza Hontiveros, sunod na lang sa trend. Dahil marami na ang nagpirma na papasukin ang ICC sa ating bansa, ay tila ba sumunod na lang ang senator na komunista na si Riza Hontiveros. Parang batang isip ang senadorang ito, pambihira di naman alam kung ano ang ICC. Pipirma pa. Nakakatawa. Hirap mintidihin ang mga politisyan ng mga ito. Imbis na magtulungan. Upang iangat ang ating bansa, sila pa ang nag-aaway sa patong tambalos na to. Tinaigan pa ang pagiging traffic enforcer ni dating Senator Maruhas dahil sa trending niyang picture na bumibili ng itlog sa market. Wawa, sobrang helpful. Pag Ang isyo ngang ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, mga problema kinakaharap ni Pangulong Duterte, Marawi, pandemic. Pero nakaya niya lahat yan. Pero ngayon, itlog kailangan pa pag-usapan sa kamara. Ang galing talaga ni Tambaluslos. Ang isyu nga ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, mga problema kinakaharap ni Pangulong Duterte, marawi, pandemic. Sabi din ng isang netizen, what has Rizal Teveros really done for the country? Daming problema ng bansa, yan pa ang inatupag mo. Pero sige kayo, sige, kayo bahala. Hindi tanga si Tatay Digong, abogado rin yan. Kaya niya sarili niya at mas maraming Pilipino ang nagmamahal sa mga sabi din ng isang netizen, magsama-sama na silang lahat na mag-usap para resolution sa ICC para mapaaga, mapatalsik ang administrasyon ni President Bongbong. The most famous among the victims ng tinatawag na war on drugs ni Pangulong Duterte. Nabigyan ba ng katarungan? Nabigyan po. Bakit? May nagsampa ng reklamo. Eh hinikayat nun yung wag magsampa ng reklamo dito yung mga supposedly victim eh. Kinikayat niyo doon, dumirekta ron sa ICC. O, tapos sabi, kasi ang akala ko wala tayong gano'n. eh. Ay yung kay Rolex, Rolex Supliko, attorney po to. Kapapakinig ko lang ngayon sa usapan nila ni Admara, Eh meron naman palang batas na crimes against humanity dito sa Pilipinas. Hindi na po presidente si Pangulong Duterte. Bakit ayaw nyo pong magsampan ng kaso? Yon correct. Christina Conti. O, yun sinasabi ni Christina Conti. Ang tanong ko sa iyo, Christina Conti, meron pala na krimen ayong kay ro Rolex Supliko. Crimes Against Humanity dito sa Pilipinas. Bakit wala nagsasampa sa inyo kay Pangulong Duterte? Tapos nagtataka kayo, bakit mo iimbestigahan yung taong wala namang kaso? E di sampahan nyo nga ng kaso kasi purely political lang yung gusto nyo. Alam sa outcome eh. Ang gusto nyo lang, maitatak sa tao na masasamang tao ang Duterte, hindi nga kayo nagtagumpay nun eh. Hindi ba? Hindi nga nagtagumpay si Dilima. Senador pa siya. May sinampa ba kayong kaso sa Pilipinas? Para sabihin nyo na wala nag-iimbestiga. O, gusto nyo mag-iimbestiga. Yung Senado, yung Kongreso, hawak ni... Pwede nyo na maimbitahin dyan. Di ba? Buksan nyo yung war on drugs. Hindi po nagiging matagumpay. Tandaan po ninyo yung paninira sa mga Duterte at sa asama uh, sama na natin yung paninira sa mga Marcos at Duterte. Hindi po yan naging matagumpay sa ilang panahon nakita na natin. No? Dapat iba na po ang diskarte ninyo. Tignan nyo itong sinasabi ni Barry. Sabi ni Barry rito. Sana ba yun? kung sagot daw na ng sagot ngayon si ano si uh, president uh, vice president Sara Duterte tungkol dito sa ICC kung ganyan daw siya sumagot sa sa confidential fund eh. bakit daw hindi siya ganyan kabilis sumagot sa confidential fund ilan sagot pa ba ang kinakailangan mo bari pagkatapos sinampahan mo pa ng kaso di ba reklamo mo pa sa Supreme Court hindi ka pa rin satisfied? <laughs> Ako nasasagot sa iyo. Nang sagot ni Sara Duterte, gagamitin niya ang labang kala Franz Castro, yung uh, confidential fund. Hindi niyo mapatunayan na illegal yung confidential fund. Yun lang yun eh. Kaya paulit-ulit kayo sa so 125. Pero takantaka kami ha. Kakamping. Kaya naniniwala ako na may unholy alliance kayo. Eh. Bakit walang kumukwestiyon sa inyo ng mga travel? Yung mga pondo sa travel ni Yulo. Si Yulo lang kilala ko. Pasensya na kayo. Meron din daw si Martin. Hindi, hindi ko pa kumpirmado. Pero yung kay Yulo, DNR Secretary, 1.1 1. 1. 1 billion ayon kay Rafi Tulupo. May kumu-question ba sa mga dilawan? Bari, question mo ba? Yung 125 million, mainit ka eh. Eto, wala kayong question? Kayong mga makabayan black, bakit wala kayong question? Ah, kinakilangan Duterte lang. Focus lang tayo sa Duterte. Kaya kayo, dapat kasi nagkukunwari rin kayo. Dapat kasi kunwari, kinu-question nyo rin. Yung iba para hindi kayo nahalata. Eh halatadong halatado kayo eh. Ang ingay nyo sa 125 million eh. Hindi ko sinasabing may mali dyan kay Yulo. O hindi ko nga kilala yan. Ang alam ko, asawa lang yan ng basketball player eh. Di ba? Eh, siyempre, anti-Hinebra ko eh. Alaska ko eh. Kaya kalabang ko eh sila, Loy Saga eh. <laughs> saga. Bakit tahimik kayo? Bilyon-bilyon ng mga ginagasto sa pagtatravel. <laughs> oh. Bakit dehin bukiki kayo? Bilyon din ng travel ni Martin. Ayun naman pala eh. Kaya naman pala eh. Yan yung problema niyo, eh. Wala kayong pagkukunwari sa katawan. Dapat nagkukunwari ka bari. Tatanungin mo rin kunwari yung DNR para nakakalusot kayo. Eh hindi. O makabayan. Ano na makabayan? Ang ingay nyo. Bakit wala nagkukwestiyon sa inyo ng mga ginagastos sa pagtatravel? Dihamak na mas malaki yun. Isang taon lang din yun. Nakakatawa talaga tayo dahil hindi naman tayo pinapansin ng ICC. Busy sila oh. Mukhang tanga naman yung ICC niya pag pumasok ng Pilipinas. Nako, nakakahiya po yan. Alam niyo po sa totoo lang, mahihiya po yung mga ICC na ngayon nila intindihin niyang kay Duterte dahil ano po ano kami extension na Supreme Court? 'Di ba? Para naman silang extension lang na Supreme Court ng Pilipinas. Purely Philippines, Pilipinos ang involved. Pilipino yung pinaghinalaan na gumawa ng krimen. Pilipino yung pinaghinalaan biktima. May existing na Supreme Court, may existing na mga rule of law. Meron tayong senado, may kongreso, buhay na buhay, ang iingay. Tapos papasok sila, mukhang tanga lang sila rito. Mabato pa sila ng kamatis dito, talagang babatohin natin ang kamatis. Kahit sa opisina nila na naroon sila. Batohin natin ang kamatis para mapahiya. Ang dalili ipahiya ng ICC, ang dami nilang problema dapat nilulutas. Oh. Ang daming war ngayon, tapos makikialam pa kayo rito sa Pilipinas? Yan lang po ang ating topic. Sasabihin ko sana, pasok na mga laruan. Wala na yata, nadala tuloy yung mga laruan kasi kayo. Eh, binablock nyo yung mga laruan, nagtampo na tuloy. Wala tuloy tayo mapaglaruan. <laughs> Masusunod <laughs> doon. Ayahin nila yung mga laruan. Okay. Comment-comment na po tayo. Ayan. Kala mo, Untiveros, ipapa, ma, ma, ano, ikapapanalo mo yan. Thank you very much kay Gregory, ha, na nagbigay sa atin ng 20,000 won. 20,000, 1,000, 1,000 na rito. Ha. <laughs> Kala nyo, ha? Ginagalit nyo si Gregory, ha? Nagpa-20,000 won tuloy. Toy review time. Leonora Olarbe, dami problema ng Pinas, ba't hindi yun ang unahin kung ano ng pinagkakabala ng politiko na yan? yan. Kala nyo na yung mga Duterte? Hindi. Na-expose kayo sa mamamayan. They complained that in the first two decades, the ISIS engaged in selective justice, infringing on sovereignty in post-colonial state. O, kita nyo, alleged leader. 1.8 billion, wala man lang nag-ingay. Tataka ka rin eh, no? Kaya totoo yung sinasabi nun eh. Nang kay Duterte, focus sila lahat. Dilawan, Kakamping, Marcos Loyalist, no? Pero inawarningan na sila. Mag-ingat tayong mga Marcos loyalists. Sasaksakin tayo sa likod nitong dilawan at kakamping pag nawala na Duterte. Kita niyo mga utak nila, no? No? Ang sarap pong kasama ng mga yan sa ano? Ang sarap kasama. <laughs> hindi pa na, <laughs> hindi pa nayayari yung mga Duterte po. <laughs> uh, ngayon, naunawaan ko na kung bakit uh, gusto nilang tablahin kagad si Sara Duterte. Kasi ganun sila mag-isip. Eh mga walang tiwala, mga ano kasi, oh, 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 baka tayo isunod ng mga yan. Doyong megayori Thank you. Doyong Megayori. Thank you very much sa five Hong Kong dollars na pangkape. Emi Joaquin, Good PM, Sir Bads. Si Tambalos Los, 1.8 sa loob ng isang taon, sarili lang niya. No, skip lang ako, boss. Rolando, Junior Vlogs. Gregory, yes, bilyon na pesos. Sir Bads, mahal yata ang kamatis ngayon. Buti pa, etyas na lang libre. <laughs> Salamat po, Doyo Mega Pag pumapasok ang ICC sa Pinas, tap, igapos na natin sarap na ang bukas na fire hydrant. <laughs> ako talaga makikibato ako ng kamatis tsaka itlog. Kahit mahal pa itlog. Itlog na pula kaya para talagang yung ano no, kaya pala we stand with HOR boss kasi mas malaki pa ang gastos nila sa travel alone. Kita nyo? Nabibisto kayo ngayon. Kala nyo tatahimik ko. Ah. Lahat ng kumalaban sa mga Duterte sarap batuhin ng Doria. <laughs> Share nyo po to at itismis nyo sa kapitbahay nyo para wag na po tayong maloko. Lalo na si Maharlo Kaloka, Banat Bay, Joby De Lucas. <laughs> Hindi ko alam kung, kung saan nagre-react si Joby De Lucas eh. Mag-ingat ka na, magbe nagbebenta ng pampapogi, baka saksakin sa likod si Pogi. <laughs> Abay, mga nagmamahal sa buwis ng bayan, mag-ingay kayo. Akala ko ba kayo ang tunay na nagmamahal sa bayan? Sir Bas, isang sabi mo lang, sa sama-sama tayo, batuhin ng kamati sa mga tagay-CC. Ako talaga, hindi talaga ako kahit na mahuli na ako niyan ka uh, ihian ko yung <laughs> si Ontiveros may problema yung ICC samantalang sa Pilel hindi nga niya maipaliwanag <laughs> itlog Sir Bads, uh, fra ano Franti na daw sa 2028 Martin France <laughs> sa mga magpapakape kay Badong send nyo na Thank you po sa mga nagpapakape. <laughs> Isa pa lang. Philip Chua, buds, laki ng gastos, Tambi. Saan siya pumunta sa buwan? Hindi po natin alam yan. Kahit naman noon, hindi pa naman po nawala ang krimen sa Pilipinas, Sir Buds. Alam mo, Ma'am Amy Joaquin, iba po tal talaga namang hindi nawawala. Pero alam mo yung, yung pakiramdam mo na safe ka, di ba? diwa nung panahon ni Pangulong Duterte at least nakita natin na hindi sila nakahalang sa mga nadaanan natin na wala talaga eh. Kasi ako biktima po ako niyan, alam niyo, lumalaki ka magandang lalaki, 'di ba? Na pagtitripan ka lang, sasapakin ka na bigla. <laughs> Medyo na bibiktima tayo ng mga na lang eh. Nawala po 'yun. 'Di ba? Tsaka yung pakiramdam mo na safe ka. Tsaka yung tapang na mga tao na, putya, at takot yung kriminal. May takot kasi yung kriminal eh, nung panahon ni Duterte. Gregory, yung mga laruan mo boss, hindi na makakasalita ng maayos kasi hirap silang depensan. Ang HOR, ang sakit ba? Kawawan lang talaga ang Pilipinas. Boss, anong lang po? Pag maging miyembro ba tayo ng ICC ulit, may babayaran po ba ang Pilipinas sa kanila buwan-buwan o yearly sa ICC? Salamat po. Uh, hindi ko po alam eh. Wala po ako idea kung may binabayad. Kung may binabayad man, eh kaya naman ng Pilipinas yan. <laughs> Wala naman po problema, Pilipinas naman po magbabayad. Pero yun nga eh, no? yung pagsusuko na naman ng soberenya natin para lang kay Duterte. Eh ayun nga kay ano, kay uh, Harry Roque. Hindi nyo rin naman hindi niyo rin naman po mauusig si Pangulong Duterte dahil expired na. Patay-patay kayo, eh. 'di ba? O eh. Ano ba naman yan? ICC na naman ang topic. Baka pwede mong itopic si Trillanes. Baka pwede kang gumawa ng sarili mong vlog at itopic mo yung gusto mong itopic. <laughs> <laughs> Pero kamag-alala, sinabi ko kanina, balikan mo. May topic ako tungkol kay Trillanes. Uh, Gustong-gusto mo si Trillanes. Balikan lang ng konti, meron doon. Hindi mo siguro inabutan. Nakakatawa si Yung Tiberos, PhilHealth. Hindi mabigyan ng paliwanag. Magandang hapon po. Mas magandang mag-martial law para mawala yung ta na yung tambal. <laughs> si Joshua naman. Eh, mag-martial law. Ang Marcelo no? ang uh, presidente ang pinsan niya di lalong lalong tumapang <laughs> lalong naging makapangyariyan. <laughs> Dami problema, tambil laki travel expense 1.8 sabi ni Sonia Diaz. Kuya Badong, siguro labis-labis daw ang takot mo kay Sunday Kalma. Paulit-ulit ka daw ng topic ICC. Oo, oh, takot-takot 'yan Kaya ICC lang ako. <laughs> Kundi si Dilima may Junel. Si Tambalasulos naman may Castro. Wow, ang galing. Lahat na lang gustong pakailaman ni Martin kahit hindi naman niya trabaho yan. Mapansin lang ng tao, trapong trapong dating. Akala niya, ikina... <laughs> Kung sino man po yung uh, sa press relation o yung yung uh, nagpapaganda po ng ano ng uh, image ni ni Martin eh, sukatin nyo po, magtanong po. <laughs> magtanong po kayo sa mga pangkaraniwan tao kung ikinagaganda niyang may MR sa bawat pinamimigay na bigas. Aba, violent sweet potato kasi si virus. Hindi nag iisip ng kaligtasan ng mga nakakarami mula sa mga siraulo sa kanto Nagato. gato. Ramdam po kasi natin eh, no? Talaga, ramdam natin yun noon, eh. Ako, ako talaga, naramdaman ko po yun yung pagtahimik ng mga lugar. Eh, may Hindi mo kasi naranasan maglakad. Wahaha. Pera ng bayan, ibabayad sa ICC. Kalokohan na yan. Miss Honey. Labas ang, ang nagmamahal ng buwis ng bayan. Investigahan ng 1.8 billion. Boss, pera kaya ang dahilan kaya bumabaliktad ng ang prinsipyo ng isang vlogger? Tanungin niyo po sila. <laughs> Wala po ako idea Hindi ko po kasi naiisip eh na po pwede pala yun mangyari, di ba? O pwede pala mangyari na babaliktad ka sa dati mong sinusuportahan. At tapos grabe, no? Grabe yung, yung ikaw pa yung umatake. Uh, ako, uh, alimbawa po, kung sakali po na dumating ang panahon na hindi na susuporta, uh, uh, talaga maghiwalay na yung BBM at si Inday Sara. Hindi, hindi po ako magiging uh, yung ikaw na yung magiging pangunahing taga-atake, no? Ayahan ah, ko na sa iba yun. Si minsan naman, sinuportahan mo yan. Pero si Martin, hindi ko naman sinuportahan yan kahit kaya. <laughs> Lumalaki ka magandang lalaki. Oo, oh, noong araw, di ba? Ano kami? Uh, mahirap, mahirap ipaunawa eh, sa inyo yan, pero kaming mga ganun ang naranasan. <laughs> Sana makaipo na 2,200. People Power 2 pag ICC pumasok. Matagal na po nag People Power 2. <laughs> Tapos na po yung People Power 2. Ano ah, produce niya na game presidente si Gloria. Magandang hapon po, Boss Bads, ang sa mga kulto ni Digo, ni Tatay Diggs. Ayan po. Ah, uh, magandang araw po sa ating mga kulto. iko po natin kung may panawagan ha. Bigyan niyo nga po ako ng ano yung mga friends ko sa FB. Pakibatuhan niyo nga ako ng panawagan ng uh, mga rally dito sa December 4 ba? Para kung meron talaga ay eh, makasama tayo. Sir Vance, pag pumunta dito ang ICC, batoy ng itlog na may tatak na MR. <coughs> 'Yon, mas masarap 'yon. Siguro mas mas masakit kung ano. Kung uh, itlog na pula. <laughs> Mayroon may babayara racket na international idadaan sa donation. Basta si Virus nag-file sa ICC para lang sa mga biktima kuno ng Duterte's war against drugs. Paano naman yung mga biktima ng mga addict? No? Ah, oh, parang parang walang mga biktima yung mga adik eh. Yung mga biktima ng mga masaker, biktima ng mga adiksyones, yung mga pinagtripan lang. Diba si Tambi ang OIC sa distrito na iniwan ni Tebes? Daming problema doon. Unahin niya muna. Ni San. Maraming na bagong buhay, lalo na sa malalim na tama na ngayon. Unti-unting babalik. Sa mga gusto magpakapin naman kayo, siro pa si Kuya Badong, Neneng Tisay version. Hindi, may nagpakapin na si ano. Hindi lang sa Pilipinas, tumataas ang presyo ng itlog. Leni, plasma Eh, okay lang po naman na hindi lang sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas kasi, marami tayong poultry. Bakit po tayo madadamay doon sa ibang bansa? Dati kasi damay-damay tayo pag nagtaas yung presyo ng langis. Eh, pambungan yun, di ba? Kasi wala tayong langis dito. Pero dito lang po nang gagaling itlog natin, eh. Hindi po tayo nag import ng itlog, eh. Dito lang, oh. Sa tabi-tabi lang. Di ba? Hindi lang, ayan, Lenimar, hindi po kasali itlog dyan sa mga international, eh. Okay lang po sana kung uh, sa international din galing yung itlog natin. Yung pins imported. Pwede rin. Kailan kaya siya mag-traffic sa EDSA? <laughs> Yan na talaga ang ano yan na talaga ang ultimate na patawa na, no? Pag nakita pa natin nag-traffic yan. Dalawa po yung ginagaya niya, Maroas at saka si Lenny Robredo. Hindi martial law. Ko, people power trend dapat dyan para mawala na yung mga tao dyan. Sukan-sukan na ako dyan. Kahit taga-late ako. <laughs> Alam niyo po, ang problema naman kasi dyan, no? Bagsak po ekonomiya natin. Akala nyo lang maganda yung people power dahil napapatalsik yung gobyerno. Kaya lang, kawawa po ekonomiya natin. Kaya yung mga people power, sabi nila, ang ganda-ganda dinulot sa ekonomiya, kalokohan, Talagang malaking netulong ng war on drugs ni Duterte. Sana sa gabay ni Tatay Diggs, magawa rin niya kapag presidente na siya at loobinawa. Ano? Pagpresidente na si Inday Sara, ayan. Ang daming dapat ay si Kasuin. itlog lang ang pinagkabalan. Hindi nga itlog eh. Hindi nga yung presyo na itlog paano mapababa kundi kung titimbangin ba o ano eh. <laughs> Tambi ang itlog ng bayan ba o. Pinapauso ba ulit ang MR? Ang galing ah. Nabubwisit tayo sa MR na ganyan. Kaya nga sa former president, mataas ang rating dahil no claims. Dahil hindi nila pera yon sa atin sila. Martin, kumusta? Yun yung problema, no? Hindi siya, hindi siya natuto kung bakit very popular si Pangulong Duterte, di ba? Kasi wala sa mga projects, pinagbabawal ni Pangulong Duterte yung paglalagay ng mga mukha niya. Sa Iloilo, -ilo, kaliwat kanan, drug by bus. Tsaka encounter ng NPA, kaliwat kanan, patayan. Grabe. Kailan may rally online at sa kalsada go. Paano mga biktima ng mga kaliwete? Wala, walang uh, panawagan diyan sa mga 'yan. Itlog ng tagig. Yung baogang ibaton natin para mabango. <laughs> Nabem <yung> baog. <laughs> Kahit taga ako, boss Bad, hindi hindi ako boboto sa Romualdez na 'yan. Prodelin Mapalo. Okay, dre. 'Yun nga paano yung mga pinatay ng mga addict. Ganun na lang yun. Kaya nga yun, hindi nyo na po mababago yung kasaysayan. Yung war on drugs, nakita po yan ang mamamayan na tagumpay. Kaya nga po mataas ang rating ni Pangulong Duterte. Kahit na ano pong pagpalagay ninyo. Kasi gusto nilang baguhin yung ano yung na yung naranasan natin. Gusto nilang sabihin sa atin na ang tunay niyo naranasan ay hindi kaunlaran sa panahon ni Duterte kundi si Pangulong Duterte, swerte tayo pero malas siya eh. Panahon niya nagkaroon ng ano, ng uh, pandemya, no? Kung nagkataon na walang pandemya. Ang unlad na ng Pilipinas ngayon. Paano ba sumama ako sa rally ni Raulo? <laughs> Tapos try ko sila. Kala mo kaya mo yun. <laughs> sa ibang bansa, kahit mataas, itlog. Bilihin, pero ang sahod nila tumataas din. Sa Pinas, mahal bilihin, mura sahod. Boss, nabudol kaya ni Bongbong sa... Kaya ni Bongbong sa Sara, si Sara? Hindi po. Gusto rin naman ni Sara yun. Mag-vice lang. Nakumbinsya sa ni Aimee. Kaya nga, unti-unti na sanang gumaganda economy natin noong panahon ni FPRD. Sana ganun pa rin style. Sana okay na tayo. Hatakin sa pwesto ang mga traidor. Kahit maglulupasay ang mga epalitiko, e hindi papayagan ni PBBM ang mga resolutions nila. Tsaka sumagot na nga po yung Pangulo. No? Sumagot na po, sabi, pag-aaralan. Magpapail pa rin, mag-uusap pa rin sila sa Senado. Para saan? yung pag-uusap niyo No escape ads for you boss Yan thank you po But bakit galit na galit ang kulto ni FPRD kay house speaker eh hindi naman nagsasalita yung tao laban sa kanila Tanong lang at wag kang magagalit o, Hindi mo ba nara hindi mo ba alam na nagaganap Araw-araw <laughs> ka narito tapos sabihin mo <laughs> Hindi na, na hindi ko na kinakilala sagutin 'yan. Buti sana kung ngayon lang kita nakita rito. Araw-araw ka narito tapos tatanungin mo ako. Alam mo na 'yan. Kung kung bago ka sa ano, yung bagong pangalan 'yan, sasagutin pa kita. Eh alam mo na yan. 'Di ba? Sana yung tanong niyo, yung curious talaga kayo, yung curious kayo. O kaya yung talagang talagang may gusto kayong ano i-point i-point out o kaya kontrahin mo na lang kagad ako baka wag mo na idaan sa tanong na yung, magbato ka na kagad nung gusto mong punto kasi alam mo na yung sagot diyan eh. itlog na abnoy boss ibato natin para masangsang ang amoy no escape ad sunday kalma san kabagaling na planeta nakapikit ka na naman boss denial ka pa Kapa ba na nagsisisi ka din na binoto mo si BBM kasi kami sobrang sisi na? Hindi po ako nagsisisi kasi sino po iboboto ko? Si Leni Si Pacquiao? Hindi <laughs> mo ba? Wala po akong pagsisisi. Ayaw ko po magsisi. <laughs> Matagal ko pong pinag-isipin yun. Eto, nagsabi na itutuloy niya. Eh kung hindi niya tinuloy, kasalanan ko ba yun? Yan po yung problema eh, no? Hindi po nating kasalanan na yung binoto natin ay hindi nag-perform. Hindi siya nag-perform eh. Kung hindi siya nag-perform, hindi niyo po kasalanan 'yun. Huwag niyo pong sisihin yung sarili niyo. Parang victim blaming 'yan eh. 'Di ba? Bakit kayo magsisisi? Tama yan yung panahon. Nakita ko kung paano magsalita si PBBM noon, no? no? Antikas kasi eh. uh, binabati ko si Pangulong Duterte dahil sa uh, hindi niya pagpayag sa ICC Lum lumalabas ibang iba si Pangulong Marcos nung 2018 no yung sinasabi niyo na yun <laughs> Mga ipokrito mga yan magbiyahe ka lang sa Maynila wala wala yung pinagawa ni FPRRD, susumpa mo. Ngayon, ang bilis papuntang Batangas. Nagsisya ako kay BBM, okay lang next time, bawi, Sarah. Boss, ang purpose niyong Tibero sa pagpail. Alam niyo, marami kayong frustration. Lahat po na, ako kasi nakasubaybay ako sa politika eh. Nakita ko po na talagang si Pangulong Duterte, eh, iba talaga siya. Lahat yan, may pangako, aasa, tapos ay ganun na naman. Nasanay na ako eh. Nasanay na ako na nangangako tapos hindi mapoprostrate ka lang. Kay Pangulong Duterte lang yung anim na taon mong yung pangako niya, tinuloy niya hanggang anim na taon, di ba? Kaya nga ang hinahanap ko nung sino yung magpapatuloy. Okay. Si Escopal, iboboto ni Boss Buds, eh, partner niya si B.P. Sara. E eh, kung tumakmong president si B.P. Sara, eh, di si B.P. Sara sana binoto naming presidente. Boss, napapaisip talaga ako kung bakit di makontrol ni PBBM si Tambi. Parang may lihim na takot siya uh, kay Tambi. I wonder kung may nalalaman si Tambi na sekreto niya na anytime, anytime pwedeng sumabog kapag uh, kinontrol siya. Ako ganito eh, uh, galing tayo kay Pangulong Duterte, ang taas ng standard eh, no? Ito, ah, real to ka. Antindi ng pag-asa natin, umasa tayo, di ba? Yung oh, paunlad ng Pilipinas, finally, nagkaroon tayo ng magaling na presidente. Uh, ang kinakailangan lang dito ay uh, maituloy lang to, no? Maituloy lang tong ginawa ni Pangulong Duterte. Okay na ang Pilipinas papunta na tayo ron, pagiging tiger, pagiging dragon, balang araw, okay na tayo. Yan yung, yan yung expect natin eh, sa totoo lang. Kaya very high yung ating, uh, ano tapos, eh, kita nyo, unti-unti, nagbabagsaka na yung mga sumuporta, di ba? Ay, nang, nakakapanghina po kasi. Uh, panghin, maraming pinanghinaan. Ganun ko pwedeng ipaliwanag yun. Kasi galing kayo sa napakataas na prostration. Ako, binalik ko lang. Ay, balik na naman tayo sa dati. Talagang kakaiba lang yung Duterte. Kasi, ganyan ako pag oh, may bagong presidente. Uy, si, ano na, si FDR. Naku, mukang oh, mukhang okay to. Sundalo. Baka matigas to. Mga unang taon lang. Tapos, pangalawa, wala na. Tapos, uy, si Erap. Siya lang yung nagsalita ng masa. <laughs> yung mga sina inaano ko eh. Pagdating ng ano, uh, puta, may wedding kagad. Ka oh. Kaya ako historically, ganyan lang historically ang mga presidente ng Pilipinas pagkaboto ng mga tao. Wala na tayong pakialam. Lahat po historically wala tayong attachment sa mga presidente pagka naboto, boto na. Balik na tayo sa we mind our own business, ganun lang. Si Pangulong Duterte kakaiba. bayan natin, oy, may talk to the people na. Talk to the people, nakikinig tayo. Si Pangulong Duterte hindi siya tinantanan ng intriga. Parang artista eh, 'di ba? Mayat-maya merong banat sa kanya, mayat-maya kaya very interesting yung naging uh, political life natin for the last six years. Yun po yun. Pero ngayon, para lang po magkaroon kayo ng context, lahat po ng Pangulo, ganyan lang parang si PBBM, naboto na natin, o ano na tayo, balik na tayo sa matunay natin buhay. Balik na tayo sa ating uh, buhay. O, trabaho ng ah, may presidente, ba? kayod lang o mataas ba presyo o may nagrarally bang ano mga uh, ano ganun ganun po yung nakikita kong nangyari sa Pilipinas. Binabalik lang po tayo ng pre-Duterte. Na wala na, wala na uli yung sigla, wala na uli yung yung hope natin na gaganda ang bukas. <laughs> eh, eh, eh nangyari. Kaya ang pangarap lang mga tao, manalo na lang uli sila para sila yung papalit. Pero yung be manalo pa ulit para yung masigla uli tayo. Wala na eh, di ba? O, kaya asa na lang tayo na sana tumakbo si Sara Duterte sa 2028 para sumigla ulit. Kuya Badong, bakit kaya gusto nila na ipakulong si Tatay Digong sa kabila ng ginawa sa Pilipinas? Kasi para po masabi nila na tama sila at mali yun si Duterte. Yung buong history kasi yung binabago ni Duterte. Yung buong kasaysayan ng mga dilawan na sila yung tama sa kasaysayan. Yun po yung binago ni Pangulong Duterte pinakita kasi ni Pangulong Duterte dahil po sa husay na pinakita ni Pangulong Duterte para mga inutil lahat eh. Yung mga naunang presidente, wala, walang katoturan. Yung mga susunod, wala na rin katoturan. Parang ayaw nila nun. Ayaw nilang mabura sa kasaysayan na gusto nila yung mga dilaw. Yan yung tagapagtanggol ng demokrasya. Gusto nila tayong maniwala sa mga nakangangalag tayo kung ano sabihin nila. Yun pa rin hindi nasaksihan po natin eh saksi tayo eh simple lang eh, 'di ba ako simple ko lang din i-describe eh. walang tulay may tulay walang skyway may skyway limang limang uh, taon ng passport sampun taon may bayad ng uh, state colleges universities walang bayad ang dami, ang dami talaga. As in ang dami da. Hindi mo talaga maiisa-isa ng isang upuan. May makakalimutan ka talaga sa mga sobrang daming nagawa ni Pangulong Duterte. Given pa, pandemya pa. Nagpandemya tayo, nakakulong lahat ng mga tao, hindi tayo na problema. Kung saan kukuha ng pera? O Dominguez, hagilap ka ng pera. Bigyan natin ng pera itong mga to. Ayuda. Nawala yung binabasa ko. Dati dati ganun tayo eh. Sa Pilipinas yung mga adik lang po sa politika ang kami lang po. Yung mga mahilig lang talaga sa politika, yung the rest. mga 5% lang ng populasyon yung politika tapos 95% ah uh, trabaho na. Ganun po bumabalik sa Pilipinas ngayon. Yung nawalan ka na ng interes. Nawala na yung superstar. Okay uh, gutom mga mga buhaya boss bad sa panahon ni Duterte kaya bumawi ang buhaya ngayon. Puro sila human rights eh hindi naman kumakampi ang human rights na yan sa mga biktima. Kumakampi lang sila sa mga kriminal. Bias man ako na bu nabuhay ako sa panahon ni FPRRD pero kahit kay former Ferdinand Marcos mas marami pa rin nagawa in span of 6 years si FPRRD. Sir kawat si Coach Jarrett ang pinapanood ko na may sense. Alisin ang mga congressman sa bansa para mawala at mabuwasan ng korupsyon. Tess Rinon, tama ka, bitin tayong lahat sa pagka-presidente. No? Totoo yung kasabihan. No? Ako, ako naniniwala ko. Yung kasabihan, na, ano yung kasabihan natin sa isang uh, matinong presidente, mabuting presidente, six years ay napakaikli. Pero sa isang palpak na pinuno, ang tagal! <laughs> Hindi ko sinasabi ngayon yun. Ha? Pero baka nararamdaman nyo lang. <laughs> Wala pa po tayong two years. <laughs> Yung mga buhaya sobrang gutom nung panahon ni EPRRD nag-evolve naging dragon, bilyon-bilyon ang gina, ginagastos. Dapat kung sino ang hinalal ng tao ay galang. Si PBBM ngayon ang pangulo, bakit hindi niyo matanggap? Ano po bang sinasabi niyo hindi matanggap? Dapat tinatanggap mo rin na kada may administrasyon, merong oposisyon. Di ba? Napaka-normal noon. Pag kami nanawagan ng mga magrevolusyon, doon 'yun ang Bawal. Pero pag yung nakikita mo, kinukontra mo lang yung nakikita mong mali, normal po yun, demokrasya tayo. Eh. Pag yung pangulo po ba, dapat hindi na kinukontra? Sa demokrasya po, pwede mong kontrahin. Ang bawal, mag-rebellion mag ka. Oh, Magkaiba po yung kumukontra ka lang. May freedom of speech ka. Freedom yun. Eh. Hanggang rally nga, pwede ka mag -rally. Uh, freedom pa rin yan, freedom of expression. Hindi po po pwede na sabihin nyo na galang lang na taas. Ito nga yung paggalang natin eh. Hindi tayo na nananawagan na tanggalin siya sa pwesto. Ginagalang natin siya. Bilang presidente. Kaya nga 2028 pa yung sinasabi nating mapapalitan. Antaga. <laughs> di ko nararamdaman na presidente tayo. Kaya nga po, ganyan po yun noon. Tapos na kasi yung exciting yung pagiging president, di ba? Merong may mayat niya, merong aktibidad uh, aktividad. Tapos na tayo ron eh. Sana wag mapagod ang mga Duterte magsilbi sa bayan kasi uh, karamihan sa Pinoy walang utang na loob. Kaya di ko masisisi. Uh, PBBM, walang political. Uh, alam nyo, in fairness po, lahat naman ng Pangulo ganyan, eh. yung style ng PBBM. Si Duterte lang talaga yung talagang yung nakakapit na tayo sa kanya. Ito na pag-asa natin. Alam niyo yun? Pero lahat, pag nanalo na, ilang panahon lang. Oh, sige. Trabaho na lang tayo. Gusto mo masenso. Masenso ka sa sarili. <laughs> Ganun naman tayo noon eh. Uh, kaya po, karamihan na po prostrate kasi galing tayo doon sa uh, anlaki-laki ng hope mo. Lubot alisin alipores ni Pangulo Marcos Jr. Ang tagal. Di ko maramdaman yan. Oo, oh, ang tagal, ang tagal. Uh, ngayon yun, boss, wag ka na mahiya sabihin na ng ngayon yun. <laughs> Solid kakamping si Lenny po, pa din si Lenny talaga, si Lenny lang ngayon, bukas, magpakailanman, nadaya lang si Lenny. <coughs> Sana wag mapagod ang mga Duterte magsilbi sa bayan kasi karamihan sa mga Pinoy walang utan na loob, kaya di ko masisi kung umayaw na sila. Correct. Ako din eh. Hindi ko rin masisi. PBBM walang pulit will ah, uh, boss, sanga talaga ako sa haba ng pasensya mo. Di mo pa rin binabanatan si PBBM. <laughs> Tagal ng six years kay PRRD, bitin. Uh, sedition. Yan. Dapat alam lang natin yung boundary, di ba? Yung panawagan na ibagsak ang gobyerno. Wala pong puwang sa atin yan. Pero yung punahin, yung mga pagkakamali ng gobyerno. Napakalaki po yan. Demokrasya yan. Meron naman tagapagtanggol. Dapat yun yung pagtatanggol nila. ah uh, makikita nyo naman yung pagkakaiba. Dati tagapagtanggol pa ako. e <laughs> eh, buhat yung tinira nila si Sara Duterte. Si Sara Duterte nila yung pagtanggol ko. Mga Duterte nila. Di ba? Kawawa no. <laughs> Hello po, Sir Vance. Good day po sa lahat ng mga kakulto, Dan like na. Kaya ang tagal ng 2028. Nor, Conchita Lo, bakit di mo maramdaman ang ating Pangulo? Nasaan ka bang planeta? Conchita Lo. Nainip na nga siya. <laughs> Napakabagal ni BBM magsalta ukol sa mga matinding issue. Nagkakagulo ng bansa, tahimik pa rin niya. Alam niyo po, simula talaga nito, yung House of Representatives bumanat sa CIF no? ni Sara Duterte na unfair po. No? Kung, kung sinabi kagad lang ni Pangulong Marcos, oh, bakit ako, nag, ako nagbigay niya? Ano problema niyo? Ano sabi ni Bagtit iyo? Di ba loyalist ako, no? Franz, Let me ask you if someone had One, uh, ano yan? Million? Billion? Ilan? Zero ba? One million. You let him or her bid for a project worth 20 billion project? look date mo ba doon? Hindi ko maintindihan. Paki-direction nyo na po. <laughs> Kasi umiikot-ikot pa tayo, hindi ko po maintindihan. Pasensya na. <laughs> Meron pa lock dit. Hindi ko po hindi ko po talaga kung ano po yung point. What's your point? <laughs> ano yung gusto niyo sabihin? <laughs> Paki naka, naunawaan ko naman po yung gusto niyo, gusto niyo bumira. Sabihin niyo na po kasi nang rekta para ka, wag tayong magikutan, nagbibigay kayo ng premise. Tapos pag pinatulang ko yung premise niya, sasabihin niyo, ay hindi naman. Kasi nga, alam niyo po ang reaction ng isang tao, depende po dun sa sitwasyon, di ba? Wala pong general yan, eh. Diba? Hindi ko nga alam kung ano yung ibig sabihin ng lockdit, eh. Lockdit? Oh. Hindi ko po alam kung ano yung project na sinasabi nyo, di po ba? Sunday Kalma, ano sabi ni Bagtit sa'yo? Di ba, loyalista ka ako, no? Franz Puertes. Hindi ko ramdam, Sherry, ang uh, tagal ng preparation ni Martin. Ang tagal. <laughs> di mahihayang si BBM talagang walang balls. Vlogger nga si BBM, di ba? Mahihayang sa camera at di wow. Tignan nyo naman, iba na ang line of reasoning nila. Parang nabubuang na sila. May bro sa likod nila. May bro? Di kaya na si talaga ang presidente? <laughs> Yan po ang hindi ko kayang tanggapin yung si Lisa ba? Hindi ko hindi ko kayang tanggapin niya na ano, oh, ang tagal ang tagal. Ngayon boss, wag ay tapos na 'to. Dito na tayo kay Corazon Austerio. Thank you very much sa 25 Hong Kong dollars na pangkape. Yan. Kuya Badong, Neneng, Mukhang nagkaayos na kayo ni Stella Kimbo. <laughs> Bahala kayo basta ang alam ko si Martin at si Franz. Nagmamahalan sila, di lang nila alam. Sumaklolo naman si Bersamin. Corazon, thank you. Sarap pagumpugin ulo ni Marcos sa tambaluslos. <laughs> Grabe naman ito mga to. <laughs> okay na sana si Duterte pero mula nung siniraan niya si PBBM, kung ano-ano ang sinasabi niya nawala. Uh, hindi ko alam, Reggie, kung kailan mo na balita na si Niraj. <laughs> baka, baka inuulit lang sa'yo yung mga ng mga ano mo, ng mga vlogger niyo yung sinabi niya nung kandidato niya pa si Bongo. Makinig ka kasi kay Senator Aimee, pinaliwanag niya na yan. Una ko dinig kay Banat ba yung First Lady Lisa ang presidente. Eh, hindi itong makini. makinig. Mas <laughs> kudita na tayo from Davao. <laughs> ang mga nagkukudita, mga militar lang. Ano, pa, paano ka agaw ng kapanyariya? Wala nga. Salamat sa DDS na walang saon sumusuporta kay Badong. Agoy, agoy. Boss Bans, bakit hindi magkaroon ng batas na pwedeng mag elect ang Pangulo? Eh, tinanggal nila eh. Kasi itong uh, core constitution, Etong konstitusyon natin nilikayan after ni martial ng martial law para daw hindi magtagal. <laughs> nila, ang problema ng bansa pag nagtatagal daw yung pangulo etc. Hindi ko alam. Ah, uh, salamat niyan. You're welcome always Sir Buds. Thank you Ma'am Corazon. Uh, kuya ba dong pag uh, di ka na ha? Parang di ka na lumalabas ng bahay mo. Neneng Tisay version. Di po ba may sakit? <laughs> ano po ba gusto niyo gawin sa akin? may sakit po ako. <laughs> 54 na po ako. Yung trangkaso po sa mga 54 anyos. Iba na po ang dating. Dati, isang araw lang yung trangkaso. Kinabukasan, ilalaro mo na ng basketball. Eh ngayon po tayo, isang linggo. <laughs> isang linggo na yata masama pakiramdam ko. <laughs> ano ah, gagawin ko sa loob? <laughs> Boss Boss, ano comment mo po sa Hamas-Israel War? Meron po ba talagang double standard? Ano po ibig sabihin ng double standard? Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Sa pagbabalita ba? Double standard sa pagbabalita? ah uh, hindi kung double standard sa pagbabalita, lahat po 'yan may biases. Huwag po kayong manini kay ang tagal na natin dito, 'di ba? At yung nga yung pasimula ko, 'yan po ang pinaka uh, tapat sa lahat ng uh, pagsasabi ng katapatan. May kinikilingan at may pinapanigan. Lahat ng media, lahat ng vlogger, may kinikilingan at may pinapanigan. Real talk po yan. Lahat ng tao may biases. Maaring hindi nyo lang alam. Pero may biases po lahat. Lalo na sa politika. <laughs> Di ba? Lalo na po sa politika. Kaya yung sinasabi nyo na double standard sa pagbabalita o kung ano pa man. Normal po yan. Dapat itatak nyo na sa sarili nyo. Sinasabi ng GMA na walang kinakalingan, walang pinaprotektahan. Layo na. Siraan daw DDS, naninira putek sino nagsimula. Ang kandidatong BBM ay iba. Ako nga, unit team kami. Si Sara Duterte po, wala pong wala pong problema dun eh. Ang problema nyo, binanatan nyo si Sara Duterte. Hindi na, wala namang problema dun sa BBM versus, ay mga BBM supporter versus sa uh, Duterte supporters. Wala namang problema ron dahil normal lang yun. Di ba? Normal na normal lang yun. Ang problema nung binanatan ng House of ito talaga, dito talaga nagsimula to nung binanatan nyo si Sara Duterte. Pinalalabas ninyong masamang tao. Matagal ko na pong inaamin na bias ako. Kailan ba ako nagsabing hindi ako bias? Pakinggan nyo nga sa simula ko. May merong eh problema, no? Ako lang yata ang umaamin na bias ako tapos kino-question pa rin kung bakit ako bias. Bias po ako noong araw pa. Hindi pa ako nagsisimula. Bias po ako. Huwag niyo pong gawing problema sa akin yan. Bias talaga ako. Kailan ba ako hindi naging bias? Bias po ako. <laughs> may kinikilingan, may pinapanigan. Ano sa tingin niyo? Yun? Nagbo, ako? Ako nga pinakatapat sa lahat eh. ito Lapid for President, 2028 Vice President, Rapi Tulpo. Mabuhay ang sirko sa Senado. Sana gumawa ng batas si Rap Rap, ilipat ang TBJ sa Senado. Usus-usus. Papasok yan basta may bayad. Kuya, sa sunod pag-start mo palang, bias ako, sigaw mo. May kinikilingan at may pinapanigan ng... <laughs> Sir, ba dong obligasyon ng bawat mamaya na supportahan ang duty elected president? Naniniwala ako na hindi nawawala ang supporta ni BP Sara kay PBBM. ah uh, obligasyon, hindi po. <laughs> hindi po obligasyon. <laughs> Matindi yung wordings na obligasyon. Hindi po obligasyon ng mamamayan yung, uh, yung uh, supportahan. Obligasyon po nating sumunod sa mga batas. Pero yung supportahan automatic, hindi po yun. Kaya nga may oposisyon. Uh, pinapahalagahan po yung oposisyon. Wala naman po nagsasabi na hindi na po sumusuporta si Pangulong Duterte. Dito po sa channel na to, kung hindi nyo pa rin po naunawaan hanggang ngayon, narito po lahat. Meron ditong maka esko, meron ditong maka maharlika, meron ditong maka pampapogi, meron ditong uh, loyalist na anti-Duterte. May loyalist na pro-Duterte. Meron ditong kulto ni Digong. Halo-halo dito. Eh, kaya iba, maganda rito. Iba-iba idea na, na susungkit ninyo. Hindi ko na kinakailangan umalis. Ako na dinadalahan nyo ng mga ideya. <laughs> Boss -bos isang Estela Kimbo boys nga dyan. <laughs> Diyan nako nakulam <laughs> Sir Badong, di ba, di, ba di ba mula maintindihan ng ICC? Bakit gusto pa nila pumasok ang ICC sa Pilipinas? Yung usapin po ng ICC, paninira lang po yan sa Duterte. No, continuous po yan. Hanggat may ICC, may pwede silang isira sa Duterte. Naniniwala sila dun eh continuous na paninira, matatalo yung kalaban. Nag, nagtagumpay kasi sila kaya na uh, nasiniraan nila <coughs> si, no? si Marbinay. Very popular candidate ng pagka noon. Akala nila pwede lang ulitin yung gano'n, no? yung paninira. Eh hindi po eh. Hindi nila maulit yun ang nakalimutan ng mga dilawang kakampik, na master nila yung paninira, ang din nila na master, paano magpanalo? <laughs> paano nagpapanalo? Boss, matagal ko nang gusto itanong to. Ano na may mismo sa Pasko? <laughs> Yan po nakakaya nating topic noong araw. Uy, thank you very much, Gregory. Ah dumalawa pa si Gregory ng 20,000 won. Won ba yan? Won, no? Thank you very much. Trolls, uh, galitin nyo lang si Kuya, pero, pero pakapay kayo na magkasilbi kayo. Pwede na nga tawaging bias ba yung uh, si Boss sa pagiging sobrang bias. Boss, ilapit mo nga ulo mo. Ah... Uh, <laughs> Ayusin ko yung uh, eyeglass mo. Biro lang kulto nga tayo, klaro, bi bias tayo bakit magtatanong pa sila. hindi <laughs> nagreact ako doon sa o oh, hindi eh, namin mo na bias ka. <laughs> Parang bagong-bago. <laughs> During FPRR this time, Teda Pilar Pineda, my co-workers and I would talk excitedly every change he put in action. Now, all I can say is PBBM is different and this is his style but He better not allow the circus to continue. Thank you very much, Ma'am Teda Pilar Pineda sa $10 na pangkape. Ang daming ano, no? Uh, nasanay tayo yun nga, no? Yung excitement na wala eh, no? Na parang... Uh, nawawala... If, ang hirap ipaliwanag, no? Ang hirap ipaliwanag naramdaman natin yung every every ano yan oy, uh, ano na uh, talk to the people na sino naman kaya babanatan ni Pangulong Duterte pati po yung pagbanat niya kasi may silbi po yun eh di ba ba binabanatan niya yung mga taong kalaban ng bayan alam mo kalaban ng bayan di ba kaya tuwan tuwa tayo pati yun kasi alam niyo yung gustong gusto ko eh yung parang parang may nang may nangungutos sa atin sa labas tapos pinagtanggol tayo ng tatay natin. Yun yung nararamdaman natin tuwing nakikita at naririnig natin si Tatay Digo. Na namimiss natin, di ba? Na, na nakakamiss. Yun lang. Maraming maraming salamat po. Magkita po ulit tayo mamayang gabi. Dito pa rin sa inyong paboritong tambayan. yung Panlipunan. Madong Aratlis po. Thank you very much, Ma'am Teda Pilar at si Worthy Videos Online. Maraming maraming salamat po sa mga pahabol si Teda Pilar. Maraming salamat, Ma'am. At kay Worthy Videos Online, maraming salamat din uh, sa 125. $10 kay Ma'am Teda Pilar. Hanggang sa muli. Bye. Paalam. Bye-bye. sa napanood niyong video mga kabayan. Ano naman po ang inyong mga opinion? Ang ating comment section ay bukas para sa inyong mga komento at reaksyon. Huwag kakalimutan, do not let your thoughts left unspoken. A citizen of this country, your opinions matter. Huwag pong mahihiyang magbigay ng inyong mga salobin, mga kabayan. At syempre, huwag niyo din pong kakalimutan i-share ang video ito upang inyong mga kaibigan at kapamilya ay maging aware din sa kung anong nangyayari sa ating bansa. Huwag din kakalimutang mag-iwan ng like. Hanggang sa muli.